House and lot to house and lot. House and lot. So ito na siya si Boya. Si Boya. Ayan. So nakabubble wrap siya. Ayan. Except sa mukha ko, hindi nakabubble wrap. Ito lang yung nakabubble wrap, okay? So, bubuksan na natin siya. Silent. Baka titulo ng lupa. Bubuksan na natin. Hindi ko na mahintay. Alam niyo ba, nag-enjoy ako pag ginagamit ko itong bubble wrap. Naglalaro ko ito ng bata ko pag may nabibili kami. Ngayon ito yung bubble wrap. Bubble wrap. Bubble wrap. Grabe, wrap na wrap talaga siya ng bubble wrap. Ayan siya guys. May mic na ako, so obviously mahina pa yung boses ko kasi wala pang mic. Nandito pa. Ngayon pa na nag-unboxing tayo. So wait ka lang. Wait ka lang. So buksan na natin. The struggle is real. Hirap siya buksan dito nga part. Ang ganda. Mabuksan ng mahiwag ng kariton. Okay. So yan. May pa-warranty card. Bongga. And then meron tayong man. Ito na siya. Pwede pang blush on. So ito yung, ano ba tawag nito? Pagmutan ko yung term. And affordable lang siya guys. Nabili ko siya ng 1,000 plus. And with the shipping fee, so 1,207 since taga Mindanao ako, Cagayan de Oro. Yun yung nabayaran ko, 1,207 pesos sa Lazada. Lazada and Dadan. Ayan. And ito yung holder niya. Pero kung gusto mong patangusin ang ilong mo, pwede rin. Mahala ka na sa buhay mo. So sa tasay natin siya, meron din siyang wire for the microphone, another wire, then ito, hindi yan kasali, throw away, do not eat, okay, do not eat this one, this throw away. Ang pangmalakasang bag ng boya. Ayan. So, itetest natin kung ano yung kaibahan ng boses ko gamit lang tong ordinary phone na walang mic at may boy mic na. So, I'll be like that. So, sabi dito sa manual, for smartphone, tablet, or Mac, ito yung ginagamit na wire. While for the cameras, camrecorders, audio recorders, or other audio or video recording device, yung ginagamit is ito. Ito isang wire na parang telephone wire something. So since phone yung gagamitin natin, ito yung gagamitin ko, cord or wire, connector. So yan.
siya. I-attach mo siya dito sa dito. Yan. Kasi yan yung magiging holder niya. Hindi ko alam bakit ayaw siya. Ayaw na yung attach. Ayaw niya yung attachment. Ayaw niya masaktan. Ayaw niya siya ma-attach. Baka iwan ko lang din niya. Ayun. Teka. Bakit? Parang tigas. Ano ba to? Ayoko ipilit siya. Baka masira. Wait lang. One eternity later. After 5 million years, guys, na-touch ko na siya. Ayan. Ayoko kasi siya ipilit kanina kasi baka mabali siya or maputol to. Para sa tao, hindi mo kailangan i-push or ipilitin yung sarili mo, baka ma-hurt ka lang. So parang ito, huwag mo ipilit, no? So, dahan-dahanin mo lang para hindi ka masaktan. Siguraduhin mong sure na sure para wala masira. So, yan. Okay na siya. So, ayan, touch na natin siya sa phone. Hello? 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 Ano ba to? Hello guys. Hello mga beshi. And trinay ko to. Pinakinggan ko yung video. Hindi ko naririnig yung boses ko. Nakamute talaga yung video. Kahit hindi na to naka-attach while playing the video. Hindi ko talaga marinig. So hindi siguro siya pwede for my phone. Hindi siya pwede sa iOS siguro. Hindi siya pwede. Ang pwede lang sa kanya is ito yung pwede sa phone ko. So at least meron dalawang option. Kung hindi pwede isang wire sa phone mo, meron pa isa. Yun. Tapos pag tinitouch ko na siya or tinanggal ko na siya sa phone ko, narinig ko yung boses ko dun sa recording or sa video natin. Pero dun sa isa, kahit tinanggal ko na, hindi ko talaga marinig. Ayan, pag walang microphone, ito yung quality ng boses ko. Kung kilala niya ako in person, binansagan nila ako, parang nakalanap daw ako ng microphone or speaker sa sobrang laki ng boses ko. Maliit yung height ko, pero yung boses ko pang kapay daw. Pero dahil sa phone ko, mahina yung microphone. Kaya mostly dun sa mga luma kong videos, mahina talaga yung boses ko. Kahit pilitin ko ilabas yung tunay kong boses, mahina talaga siya. Pero dahil dito, mas na-enhance niya yung boses ko overall para sa akin. So yeah, touch ko na to para marinig niyo yung ganda ng boses ko. So overall for me, yung packaging ng Lazada sobrang good kasi balot na balot. Ayan. And pagbukas mo ng plastic, meron pa siyang bubble wrap na kasama. So after siguro nito, paglalaroan ko itong bubble wrap na to. Diba? Comment down below kung ganun din kayo mga mga beshi. Kung every time na bago kayong biling gamit or package, naglalaroan ng bubble wrap. Stress reliever yung so yun. And ito yung carton niya na bonggang-bongga. Sobrang ganda. Sobrang ganda talaga ng kanyang carton. Naiwag ng carton. Yan. So nandyan yung mga detalye. Saan mo kukunin yung mga titulo ng lupa. Nandiyan ang detalye at mga te. So ngayon, tinanggal ko yung BOYA mic. And kung napapansin nyo kanina, kahit may BOYA mic, naririnig pa rin natin yung hangin sa paligid natin. Kasi dito sa Cagayan de Oro, parang uulan talaga siya. Sobrang lakas ng hangin. And yun, hindi totally na pag may BOYA, natatanggal niya yung mga unnecessary noise masasali sa background ng video natin. Like yan, hangin, tawag na aso, sigaw ng mga kapitbahay nyo. Masasali siya sa video pero hindi na ganun ka-loud. And mas loud or mas clear yung boses mo kaysa dun sa mga background noise natin. So, yun yung overall na review natin sa BOYA. So,
hindi siya 100% na matatanggal yung extra noise, pero mas pinapa-enhance niya yung boses na nagsasalita sa video kaysa dun sa mga unnecessary noise or background noise or extra noise, kung ano bang noise niyan. So yun siya guys. So yun na nga ang overall nating review for BOYA. Maganda yung packaging ng Lazada ng seller. Okay yung product, walang kulang na gamit or package niya, kompleto lahat. Yung bag, yung wire, at ito, yung bongga nating BOYA. Yan. Except dun sa phone clip kasi hindi talaga siya kasama sa package. Kahit tumingin kayo sa ibang seller, walang phone clip na kasama sa ganung murang halaga, 1,000 pesos. Unless kung bibili ka ng phone clip na kasama sa package, yun yung mas mahal. I think mga 2,000 plus. Hindi ko alam kung ano yung exact price. Pero pwede ka namang bumili doon sa mga tiyangge-tiyangge, sa mga divisoria ng phone clip na meron ding parang ganito yung sa dulo o sa ibabaw niya, sa dulo ng BOYA. Pwede mo siyang ilagay sa ibabaw ng phone clip. Well, yung phone mo naka-attach sa phone clip, pwede siyang ilagay sa ibabaw ng phone mo. Kasi diba mostly dun sa mga tripod, mga tripod, wala siyang pag-attach na ganito sa ibabaw. Same sa akin, wala. Clip lang talaga siya. So yun, hahanap pa tayo mga te. So I hope na gusto niyo yung overall natin na unboxing and review sa BOYA. So see you next time guys on my channel, kasi mag-upload pa ako ng more videos, hindi lang tungkol sa unboxing at maraming iba pa. So manatili kayo dito sa aking channel at patunayan natin na meron pa rin forever, no? And meron pa ding mga taong kaya makontento at kaya magstay. So, please guys, stay and pwede kayong mag-suggest or mag-comment kung ano pa yung gusto nyo gawin kong vlog na maaring o tutorial na maaring makatulong sa inyo. So see you again next time guys, and bye bye and have a good day.